Hi guys! Welcome to my YouTube channel. Vlog ko. Sana mag-enjoy kayo. I-share ko sa inyo pala yung nabili ko nung nakaraan sa Shopee and ganina siya dumating. So, ito, very affordable. Kaya siya bilhin ng estudyante. Kahit sino. Kasi sobrang mura niya lang. Lalo na kung nag-i-start ka pa lang sa YouTube, gaya ko. And yung unboxing, papakita ko sa inyo. Dito na. So, sinasabi ko lang dyan guys, nagdi-deliver sila kahit ECQ. And ayan, kumuha ako ng gunting para mabuksan ko siya. And ayan, nabuksan na natin siya. So, ayan yung tripod na in-order natin. So, far okay naman siya. May kasama siyang phone holder. Ayan yung ring light, bubuksan naman natin. And, ayan. Medyo nalungkot lang ako sa ring light kasi medyo lukot yung gilid ng box niya. Pero, nung pagkatingin ko sa product, okay naman siya. Wala siyang basag or kahit na anong damage. May phone holder din siya nakasama. So, ayan yung ring light. Patuloy ko lang siya na inaayos, guys. And, ayan. So, medyo na-disappoint ako dyan sa part na yan kasi maliit lang pala siya. Pero, sakto naman, okay naman na dahil yung presyo niya, suwak lang din sa budget. And, ayan. Inaayos ko lang din siya. Guys, as you can see sa unboxing kanina, ito yung box ng ring light. Yung size niya pala guys is 10 inches and 26 cm. Sobrang good na siya for video and photos nyo. So guys, kung interested kayo, lalabas dyan sa screen or sa description box yung pinag-orderan ko. And ayun, papatayin pala muna natin guys yung ilaw para makita nyo yung ginagamit ko. So ayan siya kapag walang ilaw. So, ayun guys, ipapakita ko sa inyo kung paano nakaset up yung ring light, pati yung tripod na in-order ko. Magdadalawang phone tayo. So, ayan yung ring light, and ayan yung phone ko. And, ito yung tripod na in-order natin. Yan, ganyan yung setup niya. Yung ring light pala to guys, meron siya nito, yung pindutan. Parang remote niya, which is meron siyang 3 modes. Ayan yung gamit ko, white lang siya. Ito yung combination, white and yellow. And ito naman yung yellow lang. Plus guys, ito yung minus. Yan, kung gusto nyo bawasan. Yan. Ayan yung pinakamahina niya. Ayan yung pinakamahina niya guys. And, ito na. Ayan yung yellow guys ha. Sisimulan natin. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ayan yung pinakamalakas niya. So, proceed naman tayo sa white. Maminusan natin siya. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 10 ba? 9 lang pala. So, sa combination naman tayo punta. Ayan. Ayan yung mababa niya. And eto, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ayan siya. And sobrang ganda niya guys. Pati yung tripod, sobrang ganda niya. Ayan. Meron pa akong isang ilaw dito guys, kaso hindi ko siya kinabit. Hindi ko siya sinaksak kasi sobrang liwanag na niya. Pero mamaya, after ko i-end tong video, isasaksak ko siya and ititignan natin kung maganda ba yung kalalabasan niya. Ayun. Yung tripod guys, 128 pesos lang yata siya. Check nyo na lang mamaya sa description box, sa link ng Shopee na ilalagay ko. And para sa akin, itong ring light na to guys, sobrang affordable and sobrang sulit niya dahil 470 pesos nga lang siya. Kayo na yung humusga kung gaano siya kaganda. And ayun, isasaksak natin tong isang light na meron tayo. Ayan. Masaksak na siya. And ayan yung ito naman yung dapat una kong gagamitin. Ayan yung una niyang ilaw. Ayan. Bali, 4 yung meron siya. So, ganyan kaliwanag yung video. Pero, pag dalawa yung ilaw. Maganda lang naman kasi yung ring light. Para kapag gabi, maganda pa rin yung quality ng video nyo na i-upload nyo sa YouTube. And ayun. Pwede naman kung wala kayo pambili guys, pwede naman yung natural lighting kapag hapon, kapag umaga. Pwede nyo yun gamitin. And ayun lang, dito lang nagtatapos. Sana nag-enjoy kayo. Huwag nyo kalimutan pala guys na mag-subscribe and pindutin yung bell button para ma-notified kayo pag may i-upload ako ng video. Bye-bye!